Kapaparts! Good morning, good morning, good morning, good morning! Hindi mahirap gawin ang kama kung kompleto yung mga tools, di ba? Madali lang gawin ang kama kung kapag kompleto tayo sa mga materials. Pero ang challenge ko ngayon, gagawa ko ng kama gamit lamang ang mga ordinaryong materials, ordinaryong tools gaya nito. Tingnan nyo ha, pakita ko sa inyo yung mga tools. So mayroon tayong mga kahoy. So ang kahoy natin ay mga scrap materials lang na yung kahoy galing na nagamit, tapos gagamitin ulit tulad nito. Mga kahoy tayo dito, good lumber to ha. Pero sa nakita nyo mayroon na mga napakuan na dito. Yun mga materials natin na gawing kama galing sa mga scrap na materials, diba? Yan, itong kahoy na to galing pa to sa Italy. 4x4 paluchina ata to. So yun mga kahoy ang gagamitin natin upang gawin ang kama. Dito naman sa tools, so mayroon tayong mga pako, gamit na pako, may bagong na pako. So sandpaper, may ito, lagari, ito, yan mga sandpaper, saka ito, and of course may plano si Papa kung paano gawin mo. So yan ang challenge, may mga pintal dyan. So ang challenge ko ngayon is how to make this kama. Paano itong gawin ng kama gamit lang itong mga materials, no? Itong mga tools. So tayo na. Dito naman, nandito na, may nagawa na tayo ng padahan-dahan, idugtong na lang to dito, diba? So ganun. So ganun mangyari. So mayroon na tayo. So sige, ipako ko lang to ha. Dapat lagyan natin ng glue. Ayan, dito yung glue. Ayan. Pako. Gamit yan. So mga kapaparts, hintayin nyo ang next video para mabuo na natin ang isang kama. Yan ng glue para sisikit, para matibay. Yan, talagang manual talagang gamit natin dito. Okay lang madumihan ang kamay. So as a kama okay lang mambuling hermano. So matuto ka ng Chabacano. So mano, kamay. Mano, kamay. Yan. Kahoy, palo. Yun ang kahoy. Yun ang palo. Ito. Kahoy, palo. Glue. Glue, lagyan ng glue, pone, lagay, pone. So Chabacano, Tagalog. Dito na kayo para matutunan kayo ng Chabacano. Papart joke. So dedo, mabuling el dedo, mabuling, marumi, buling. So dedo, buling el dedo.
natin na ipako, martilya. Ipako, martilya kita. Konek klabo, ipako, klabo. Martilyo, martilyo rin. Ito klabo. 这一次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。
真的睡着了。I will challenge you. Hace cama Siempre de estos días, si mírale. usando lang mga ordinaryo materials, no? Como sierra, pungkul. Usando bolo pungkul. Nakikita planer, nakikita otro mga materials. Hindi, mga papel dilia lang para sa bilya. No, chinegreso, chinepino. So ansina lang. Nakikita hindi rason kay nuay mga tools hindi kita puti ko asi kung este kama. So, sir kaya ka ba mga kapa parts? Para kuya el samay mga kapa parts. Para kuya mental guapura. Sa sekreto. Kuya el samay del yatong palo China.这一次我真的睡着了。So, sa tamira vosotros, tambuya kayot, no? Tambuya tradisi original color. Sina na sa mga kababards. Para brilla. 我真的睡着了。
这一次我真的睡着了。DIY. Do it in your own. I-challenge. Gagawa kayo kung anong bagay dyan na gamit lang yung mga ordinaryo